Christmas is in the air. Pero sa totoo lang, Christmas is in the kitchen. And sigurado ako, nag-iisip pa kayo ng mga easy-to-prepare desserts na ultimately, extra bongga. So today, let's prepare Black Sambo. Ano yun? Ngayon ko lang narinig yun. Inimbento mo ba yun? Pauso ka. Hindi po. Actually, yung Black Sambo is a popular gelatin-based dessert sa Bacolod or somewhere in Negros. Nako, correct me if I'm wrong ha. Kung saan ba talaga nagmula yan. Pero sikat na sikat po yan doon and you can actually order this from restaurants in Bacolod and in Iloilo. And today, ituturo ko sa inyo kung paano gawin. This is super duper easy actually, parang panakota. Pero dalawa yung layer. May white layer and there's a chocolate layer. So let's begin with the white layer. So bubuksan ko lang yung aking apoy and into this, I'm going to put cream. This is just cream. I'm just using all-purpose cream. You can use thickened cream, heavy cream, or kung anong cream ang meron ka dyan. Wag lang cream of tartar. Kasi iba po yun. Water and condensed milk. And I'm going to put gelatin powder. Nako, hindi po niya naitago yung brand. O malay mo, di ba? Sponsoran ako. Gelatin powder, 2 envelopes of gelatin powder. Preferably, ang gamitin mo po talaga dito ay gelatin. Kasi iba ang pinaliwanag ko na po sa mga dating videos the difference between gelatin and gulaman. Gelatin being a protein and gulaman being a carbohydrate. Ibang-iba po talaga. It's like butter versus margarine. And syempre, alam ko, anong pipiliin nyo? Sarili ang piliin. Pero between butter and margarine, what will you choose? Sagot kayo. Anong pipiliin mo? Butter. Ikaw, ano? Margarine? Bakit? Nakasanayan niya. Pero, diba? Kanya-kanya talaga ng pipiliin. Hindi pwedeng yung pinili ko ay dapat piliin mo. At yung pinili nyo ay dapat piliin ko din hindi. Kanya-kanyang choice po talaga yan. Pero ako, butter ang pipiliin ko. And for this recipe, gelatin ang pipiliin ko. O, diba? Pero kung gulaman ang pinili mo, wala namang problema. Pwede din, pero mas maganda for this recipe kung gelatin. Talaga, margarine ang nakasanayan mo, kaya pala tumangkad ka. Diba? Naniniwala ba kayo doon na pag kumain ka ng margarine, nilagay mo sa kanin nung kabataan mo, tatangkad ka? Ako kasi, hindi ako pinapakain ng nanay ko noon. Kasi ang taba-taba ako, mas mataba ako nung bata ako. As in talagang, ang taba ko. So, yung mga kapatid ko, nilalagyan nila ng margarine yung kanin nila. Ako nakatingin lang. Diba? Nga lang sa isang tabi, kasi baka daw mas tumaba ako. So, ayan. Kung ano pinagsasabi ko. Diba? Ang dami kong sinasabi. So, anyway, pag nag-dissolve na yan like this, you're just going to bring this to a simmer, which means you just want to see smoke coming from the mixture. Pagkatapos nun, okay na yan. You don't want to bring this to a full boil kasi pag pinakuluan mo ang gelatin, humihina ang kanyang power to stabilize your dessert. Okay, so now I can see smoke coming out from the mixture. Kung hindi nyo nakikita, sorry na lang. Kasi ako nakikita ko. Kasi konti pa lang siya. Pero maya-maya, dadami na din yan. So, basta nakita mong constant na yung smoke, you turn off the flame immediately. Kung sakali naman napakulo mo, dahil pinapractice mo yung bago mong kalan, wala naman din problema.
And since nakikita ko na yon, I'm going to get kucharon. It's important that you stir it constantly para kumalat yung init. Masama din naman kasi kung hindi mo mapapainit to, kung hindi mo masisimmer, hindi naman mag-a-activate yung gelatin. Okay, umusok na siya. And you have to divide it immediately between your prepared lalagyan. So kung anong lalagyan yung gusto mong gamitin, isa-serve mo sa pamilya mo, sa bisita mo, o yun ang doon mo isalin. O, kagaya nito. 2 layers po yan. So kalahati lang yung lalagyan mo. Kasi yung kalahati, lalagyan natin ng chocolate. Ipapaset ko to sa ref for around 2 hours. Kung nagmamadali ka naman, ipa-freezer mo for 30 minutes. O ito, di ba, pang dessert, pag may bisita ka sa New Year, pupunta yung mga kamag-anak mo. Or pupunta yung biyenan mo, di ba? Pagluto mo siya ng dessert. Kung hindi ka marunong mag-bake, pero gusto mong magpabongga sa biyenan mo, o ito, di ba? Pwede mo din iluto dito sa lianera. Wala kang talent sa paggawa ng leche flan, gusto mo magpasikat sa biyenan mo, o ito na yun. Baka naman magalit sa akin yung mga biyenan na nanonood ng video. I-ref muna natin or i-freezer. In my case, ipapa-freezer ko dahil nagmamadali po ako dahil nandyan na po yung biyenan ko. Charot. So, ayan, firm na yung ating white layer, as you can see. Hindi naman kailangan super firm. Basta pag hinawakan mo yung ibabaw, no, hindi na didikit sa'yo, yung medyo nag-set na. We can now prepare the chocolate layer. Ibubuhos natin yan dyan sa ibabaw. So, into my small sauce pot, I put evaporated milk, water, cream. Oh, this is fresh milk, not cream. Nalito na. White sugar, cocoa powder, and this is gelatin powder. Still 20 grams or 2 envelopes. Okay? I'm going to stir it until malusaw yung cocoa powder. So, ayan, kapag lusaw na, turn on the flame and then just bring it to a simmer. Alright, as you can see, the mixture is simmering. Umuusok na, kumukulo na ang gilid. I'm going to turn off the flame and ibubuhos ko lang yan dito sa ibabaw ng aking white layer. Bongga, di ba? Okay, so ire-ref ko yan. And then, or if i-freezer ko pala dahil nagmamadali tayo, and then after around half an hour, babalikan natin yan to unmold. Ayan na. So, nag-set na yung ating black sambo. You can see how nice. O, pag pinindot-pindot mo, it's very nice and firm. I'm just going to make the chocolate sauce to make it extra chocolatey. Into my small casserola, you just put some fresh milk. Konting fresh milk lang. And then, maglalagay tayo ng chocolate. Pag kumulo yung fresh milk, I'm going to turn off the flame and then put the chocolate. As you can see here, nagpapakulo ako ng tubig. Ilulubog ko dito yung ating molds para kumawala yung gelatin from the molds, okay? So, ayan. Umiinit na yung aking milk and then I'm going to put in my chocolate. Patayin mo na yung apoy. Ito na yung ating chocolate sauce. Pinatay ko na din yung tubig.
Okay, ayan, the chocolate sauce is ready. Tingnan mo, pinatay ko na yung apoy. Hindi ko napapansinin yung mga buo-buong chocolate na yan. I just leave it like that. Kasi mainit pa yung kaserola. Tuloy-tuloy yan magme-melt. You don't want to overheat the chocolate kasi magsisis, magbubuo-buo. And then I'm going to show you, magtatanggal ako ng isa. Ilulubog ko lang dito. Just be careful. Kasi syempre, mainit po ito. Baka mapasok ka, ayan. Baka mapasukan din ng tubig. Katulad nito nangyari sa akin, napasukan ng tubig. Sasaling ko yung water dito para mas... Okay, and then let's just use a small paring knife to check kung humiwalay na ba yung gilid. Diba? Ayaw niya matanggal. Ganyan talaga, medyo ang gusto ng biyanan mo, pahirapan ka ng konti for the dessert. Masyadong madali kasi yung dessert. Ayan, okay lang. Diba? Look how nice. And then, you're just going to put your chocolate sauce. Yung chocolate sauce, kahit on the side lang. And then, we're going to dust it with cocoa powder. Yung pagdadust ng cocoa powder, pag nandyan na yung visitor mo, tsaka mo na i-dust. Okay, so halimbawa, nandyan na, nag-ring na yung doorbell. Okay, ay, nandyan na yung biyanan mo. Okay, mag-dust ka na. Chef, paano po yan? Kung diabetic po yung biyanan ko, paano po ang gagawin ko? Oo nga, no? You can actually use yung mga sugar alternative. For example, dun sa condensed milk, pwede mong palitan yun ng cream and then lagyan mo na lang ng sugar alternative or until it becomes sweet. Di ba? Para kang nasa 5-star restaurant pag sinerve mo yan. Di ba? Isa-serve mo sa table. Ito po yung dessert na pinaghirapan ko, Black Sambo. Tapos, syempre, gumawa ka din para sa sarili mo. Pwede mo din siyang i-cover ng chocolate entirely. See? Like that. Kung anong mas type mo, punasan natin yung gilid. And then, sinerve mo na. Halimbawa, Noche Buena na, sasabihin mo, nag-prepare ka ng special dessert. Pag hiniwa niya yan, tikman na natin. Wow, anong ginawa mong dessert? Black Sambo po. Napanood ko po yan kay Chef. Talaga? Tapos, try it. Look. Wow! Look at the layers of the chocolate and the white gelatin. Ang gusto ko dito, hindi siya yung ordinary gelatin-based dessert na lumalaban. Ito is melts in the mouth. Diba? Hindi mo kailangan nguyain. Sa bibig mo mismo natutunaw. And kitang-kita mo yung layers. Halatang pinaghirapan. Yung biyenan ko po, hindi po talaga pumupunta sa amin yun pag Pasko. Naghahanda din po siya sa kanila. Ano po ang gagawin ko? Di padalhan mo siya ng isang malaking Black Sambo. Isalin mo lang sa magandang container. O kung gusto mo naman talagang mas mahaling ka niya, ilagay mo sa ganitong stove na container. Baliktad mo dyan. And then ipadala mo to sa kanila. So you have many options. Pwede mo din idiretso na to sa microwavable container if you plan to sell it. Di ba? Ang dali-dali.
So ano pang hinihintay mo? Gumawa ka na nitong bonggang-bonggang Black Sambo because you and your loved ones, your family, your friends, your customers deserve only the best this holiday season. Happy holidays and I'll see you soon.